Lilipasi Aula Lilipasi Hello guys, it's me again, I'm Charm, and in this vlog, gusto kong i-share sa inyo kung paano ko mag-ayos ng mukha or mag-makeup tuwing may pupuntahan akong party or any event na napaka-important. Yan. So, unahin ko muna yung mukha. So, sa face muna tayo kasi hindi ko pa kayang ayos ng buhok ko nang mag-isa lang ako. First side, gamit tayo ng foundation. Mga simple lang. So, hindi na ako naglalagay ng mga concealer, like that. Ano natin? Ito. So, ang gamit kong foundation ay Misha. Misha, yan. From Korea. Tanan! Kilay. So guys, itong pagkikilay ko, hindi pa ako nakakapagpa-perfect ng kilay. As in, never ko siyang na-perfect. Ko alam kung bakit. Araw-araw na ako naglalagay ng eyebrow, pero hindi ko pa siya minsan pantay, minsan hindi. That is life. Minsan tama, minsan mali. Yan, so kilay. And then, lagay tayo dito sa konting ano lang. Puntang pakeme lang. Yan. Siyempre, gagamit tayo ng eyeshadow. Hindi lang eyeshadow, guys. Asin. Bakit? Ito nilagay ko is yung ganitong kulay. Medyo white. Ayan. Para medyo makikita yung yung nilagay mong eyeshadow na brown. Ayan. Then sa kabila, para pantay. Lagyan natin ng kulay brown. Lagyan natin ng konting pampakintab. Ito yung brown. Or, sige, brown. Brown tayo. Lagyan pa natin. Kita. So guys, minsan, mas nakaka-first kasi pag merong eyeshadow na medyo dark. So then, simple lang naman yung ginagawa natin. Diba? Guys, so, maglalagay din tayo ng itong eyeshadow na white dito sa gilid.
Ayan, tapos na tayo sa eyes. Next naman natin ay maglalagay tayo ng blush on. Ayan. So, ang gamit ko ay lip tint. Kasi, ang lip tint ay medyo matagal siyang matanggal. So, try nyo din minsan siya. Kaganyan. Diba? Diba hindi pa? Ayan. So, kalat na lang siya, guys. Pag ganun lang, ipantay kasi eh. Ayan. Then, lagay tayo ng nose line. Siyempre, ang ilalagay lang din natin yung ginamit kong eyebrow ayun. Para hindi tayo masyadong o diba? Ang tangos na. Yan ang purpose niya para magkakaroon. Hindi yata pantay o maliwanag tayo siya. Yan. Ayan. Ayan guys. And the next natin, maglalagay tayo ng powder matte lip tint. Ayan. From Charm and Gloom. Ayan. Nagustuhan ko sa product na to is mabango siya. Gummy scent po. Yan. Then, gamit tayo ng lip gloss para medyo hindi madaling matanggal. Ang long lasting na naman yung ginamit kong lips. Kaso nga, matte po yung gamit ko. So, matte, para medyo dry kasi. Lagay lang lip gloss. Ayan. Tapos na po tayo sa face. Ito lang po yung simpleng makeup tutorial ko sa mga gusto lang ay simple. Ayan. And then, yung hair natin. So, ayusin muna natin yung hair natin. Ayan. Ponytail na lang natin yung hair kasi ponytail na lang natin yung hair kasi hindi ako nakakapag-ayos ng buhok ko. Yung talagang ayos na ayos pag ako lang talaga. Yun. Then, lagyan natin
ayusin na lang natin yung buhok. Ayusin na lang. Magayos kang pantay. This is my eyeshadow. Pantay ba? Umalis muna ako para ilagay yung contact lens ko kasi hindi ako marunong maglagay pag hindi ako tutok talaga sa malaking salamin. Yan. So, ito na siya. Yan, simple lang. And then guys, ito na yung finished product natin. Simple lang siya. Ayan, sinimplihan ko lang siya kasi simple lang talaga ako maglagay ng makeup. Ayoko kasi ng maraming iba't ibang kulay ng eyeshadow. At saka depende pa rin sa party na pupuntahan mo. Kung ang party mo ay sa gabi, kung ang party mong pupuntahan sa gabi. So, medyo kapal-kapalan nyo na lang po yung paglalagay kasi gabi naman siya. So, parang mas makita. Pero pag araw, okay na yung ganito. Ayan. Ayun guys, yun lang po at maraming salamat. Sana'y may natutunan kayo sa pagtuturo ko ng simpleng pag-makeup sa sarili. Ayan. So, kung hindi ka pa nakaka-subscribe sa channel ko, please subscribe my channel. Ayan. And click the notification below. Bye! I gave you my heart.